Dik. Labas! Labas! Aha! Aha! Bumangon ka namin! Bumangon ka namin! Na-repair pa yung Maigit! what daw? Oh, Logan. Oh, Logan. Naubos! Balik na iya. Ako pa daw. Dali lang ito. May balot. Yo, Pina. Hindi ka Gawin sa gabi. Ay! Ay!
Nakabalik ka, nakabalik. Ano? Yeah! Ang tuman, ako nagdawag ako, human! Ang 20 niya gising! Shoutout niya yan, ang mga tao nga nasuportahan mo ang Tropa Peps TV. Yun. Yeah, alright. Yo, shoutout sa gusto magpa-shoutout. Kalimutan ko yung pangalan niya. Shoutout sa mga dabos, shoutout tayo mo Junar Lindi, shoutout sa BBG, shoutout Algis Lorin, shoutout tayo mga dabos, kumusta? Miss ko ka mo. Family, where are you? Hello, hi. So, shoutout sa mga... Salawat. Shoutout ka yan, Kan! Shoutout ko na kan Ron, Abel, tapos kan Bremelin. Yun. Alay!